Parang hindi na maganda. Parang hindi na Moments later. 2,000 years later. Mga kanal, ligo ka o ganun ikaw, kaya nimo? Sabi ka hugaw? Oo. Tayo ganun, buwalong kanan para warta. Ikaw, kaya nimo? Di mo ka masikat kung di mo buwalong kanan. Buwato ka din mo tanan, kaya para mag-viral yung mga video. Hindi naman siguro dahil lang na content ko, hindi ka na. Depende man sa followers kung kanan sa yung ulang tao. Sama ko pa kung tayo. Oo, kana. Hindi ka magligid-ligid, ligo, kabukaw. Kabuunin mo na. Tapos, naminuwit ka dito, naminuwit, isda. Okay, gagawin na nga. Ako magsayaw, sayaw. Oo, salo masampo. Oo, galing-galing ako nimo. Ungitin ko, babe. Hindi na ba, ungitin ko. Sige na. Kung masibog magkakapungit, kasi na. Ay makamurabis. Nagsiyay mo ganun nandoy pati kang sipog. Damat. Mapamit doon. Tulong ka mo sa ulanan. Bahala, hubawang ka masali kawakwak. Oh, bahala ka hubakon, basta li kawakwak ka lang.